dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Yun! Share sa inyo lang yan, guys. Pakishare. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network, ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Tama. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. Yun! This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Yun, no? Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Nice. Hello po, sa inyo lang. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police.
Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. Yan ang presidente. Walang kopya. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Good job. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin
Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Good. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Yun. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiskubring bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Thank you, Apo Bibian. Thank you. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Tama. Good job. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Yung. Patamsak guys, patamsak po. Yung. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. You know, woo! Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital.
But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng husto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Galing! Woo! Thank you. Yan mo, nakatayo ang mga tao, oh. Sipin mo, ha? Ngayon lang yan. Ako, nakakakilabot, oh. Tingnan nyo, guys. Yung mga nakarangso na may ganyan ba, standing, oh, tinayuan siya, oh. Tinayuan siya, oh. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Tingnan, sang-ay mga tao. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa 1 linggo. Nang sa ganon, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. Tama. Galing. Sana, ha, yung mga... One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Iba ka talaga. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Salamat lang, Sandy. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Nice. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Tama. Yan ang dapat. Ha? Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. Grabe. In the educational sector, I believe ko. it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. Woo! The Department of Education, led by our highly able Vice President SARA DUTERTE, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons
I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by
The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public, provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. Grabe, Talino. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. O, diba? Tuwan-tuwa sila, oh. Yan ang presidente. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also
that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential, as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger-scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project. Akalain niyo guys, walang pinagbasahin lahat, pati numbers sa ulado The niya. Panay Railway Project. And the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system, along with modernizing existing airports and seaports, will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. Kasi lalo kong tamsak sa'yo. Grabe ka. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Grabe. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key.
We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampayang. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller-scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang matatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan
ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawarang ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Thank you, Ma'am Agnes. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagnegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Yan yung sinasabi ko. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa. Sinasabi, at para maisulong ang ating kampanya talaga ni BBM ang laban sweldo sa ng mga human taga-Middle East. Ngayon, totoo yan. Para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA
na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. Nakakayak. Nakakayak yun, no? Payak ka naman sa mga ano. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Alam mo, nakakayak yung mga ang galing. Standing ang mga tao. Guys, tayuan po yung mga tao. Tayuan sila. Naiiyak ako sa ano? Naiiyak ako dahil ano? With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right-Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources.
Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act, which provides for the establishment of the e-government master plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, the establishment of a Medical Reserve Corps. Establishes a Medical Reserve Corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the Integrated Water Resource Management as the strategic framework for national water management, policy making, and planning. Number 12,
unified system of separation, retirement, and pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet, and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to 1. Address the ambiguities in the existing law. 2. Address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program. And 3. Foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds.
We have assembled the best Filipino minds to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Yan. Marami na naman yung ano dyan, magpapansin dyan. Saan yung sa terrorism? Yan, yun na naman sinisilip nila dyan. Mga communist. Yun ang sa tingin kong hanapin na yan. Ba't walang doon, hindi sinagot? Hindi nila naintindihan yung Oo, ma'am, tapos na, ma'am Delta. Basta sa akin yung mga good news, yun ang mga naano ko, yung mga sa electricity at sa langis. Medyo. Ladies and gentlemen, on the part of the Senate, the joint session is adjourned. Thank you. On the part of the House of Representatives, unang the joint zona pa lang session yan, ha? is Unang adjourned. zona pa lang yan, mga kapatid. Ilan Ma'am Kawasaki? Unang zona pa lang yan. Grabe. Grabe, ha? Satisfied ba kayo, guys? Satisfied ba kayo dyan? Ha? Tamsak naman tayo dyan, ha? Press 1 tayo sa ano tayo, no? Ano yan? Emoji kayo dyan ng yung peace. Yan. Kung kayo nasiyahan sa ating sa speech ng ating Pangulo. State of the Nation address ng ating ika-17 Pangulo na si ang naging first SONA ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagsimula ng alas 4:05, nagtapos ng alas 5, just si 1 hour and 14 minutes. 1 hour and 14 minutes ang tagal at ibig sabihin nito, ginalangkas niya sa simula, yung pong estado ng ating ekonomiya, yung pong mga nais po niya pagdating sa mga maging investment destination ng ating bansa, ma-liberalize ang ating ekonomiya, magkaroon ng mas mataas na technology pagdating sa manufacturing at mga emerging technologies. Marami din siya nabanggit tungkol sa tax system na kailangan ma-adjust, at yung pong pagpopromote ng mga medium-term fiscal stability goals din po ng ating pamahalaan. So tumutok siya sa ekonomiya, yung increase ng revenue collection, Yes, totoo yan. investment destination ng Pilipinas. Nabanggit din ng Pangulong Marcos Jr. ang streamlined processes, lalo na sa Bureau of Customs. Kanya rin tinalakay ang midterm fiscal plan na inasang mag-aahon sa ekonomiya ng bayan. Ang agrikultura din, mga kababayan, ay nabanggit din ng Pangulong Marcos na magbigay ng financial and technical support sa mga magsasaka, pagtibay ng value chain mula sa mga magsasaka hanggang sa mga consumers, mga mamimili. Okay, so binanggit niya rin yung mahalagang research sa mga bagong uri ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Yes, opo. At pautang din siyempre po para sa ating mga magsasaka, para sila'y makasulong pagdating po sa mga farm implements, pagdating sa pestisidyo, ng mga abono din. Ay, salamat, Ma'am Delta para King. po sa pagtataguyod ng kanilang pagsasaka. lalo na yung
paggamit ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka, yung pagpapaiting pa ng farm-to-market roads, maximize ng capacity ng mga magsasaka na mag-produce. Kailangan similar ang mga Salamat Ma'am Delta Queen. Queen. Sustaining the scientific farming. And of course, yung agrarian reform, nabanggit din ang Pangulo Marcos na ibahagi ang agricultural Nagpapalabas lands tayo sa ngayon, ha? marapat na mga benepisyaryo. At meron din siyang nabanggit na talagang pinalakpakan ng mga naririto. Ito ho, hindi lang po yung acquisition ang dapat tutukan. Kailangan din magkaroon ng 1-year moratorium para mabigyan ng pagkakataong makabawi naman muna ang mga magsasaka dala na rin po ng pandemya. And kung tourism, nabanggit din sa kanya talumpati ang importansya ng turismo upang bahagi ng economic development tool, yung pagiging creative ng mga Pilipino. Nabanggit din na world class, yung institutionalized J-Cam style siya na. creative industry at protektahan ang industriya. Nabanggit din ang DSWD, ang Social Welfare Development, ang task mabilis na magbigay ng ayuda sa mga biktima ng kalamidad. Huwag pahirapan ang mga hihingi ng tulong, pabilisin ang proseso, linisin ang listahan. Galing, ng ako corpus. wala akong masabi. 1 milyon, Wala akong masabi sa mga... mahigit, no? Ang naalis na sa listahan ng corpus. Yan, salamat Ma'am Delta Queen, pa ng mga programa on violence against children Yes. and women. At nabanggit din po niya, ito nga pong patuloy na banta ng COVID, pero kanya pong sinabi na wala ng lockdown. Hindi na po tayo magla-lockdown. Ang kailangan po ay mabalanse ang kalusugan sa isang banda at ang ekonomiya naman Ang po inano sa ko doon, kabilang banda. yung Yakin naman pag-control sapat na dito sa kapasidad ating ang mga kuryente. healthcare facilities, tuloy-tuloy ang pagbabakuna. Iayon naman ang health protocols sa ating mga pangangailangan at ang pagpapanatili ng alert level system. Ito maganda sinabi niya, Jik, no? Mga kababayan, magtatayo ng dagdag ng mga health centers at mga hospital outside Metro Manila. Yes, actually, Metro Manila. pinalakpakan din po ito dahil Yun ang pinala nga maganda. po ang Heart Center, Lung Center, Kidney Institute, at ilan pa mga malalaking ospital. Pero nandito po yan sa NCR. Kaya ang kanya pong Yun po ang kagandahan, guys. Dahil nga yung mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan ay ilalapit na mismo sa mga probinsya na kung saan maglalagay sila ng mga naka-schedule dyan ng mga doktor para mga medical, mga nurse na talagang may mga schedule na pag pupunta lang at hindi na kailangan lumuwas ng Maynila, hindi na kailangan lumayo-layo pa. Ilalapit na po mismo ng ating Pangulo yung mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan, yung mga ganyang mga medical, kumbaga maglalagay ng mga medical assistant sa mga bawat probinsya. Salamat, Apo BBM. yung po mga safety protocols pa rin po para sa mga estudyante. Kaya inulit niya ang kahalagahan ng Ako, hindi ko... ito vaccination at booster shots. Classrooms ay dapat safe sa mga Kung napapansin ninyo mga kapatid, sa part ng mga speech ni Apo BBM, may napansin po ba kayo na nabanggit niya about doon sa mga gamot, di ba? Katulad kung natatandaan niyo po yung kay may pabunan, yung FBI dating pabunan na nag-ano dati. Hindi na aprubahan dito 'yon. Hindi po na-aprubahan dito 'yon eh. Oo. Kasi yung gamot po na 'yon, naggamot din po daw sa COVID, tsaka maraming para siyang 5-in-1, di ba? So marami pong kumbaga maaapakan na mga gamot 'yon. Kumbaga, syempre, kung yung gamot na yun kumpleto na, nandoon halos ilang sakit na ang kaya niyang gamutin nun. Kung yun ang maaprubahan, kawawa yung mga USEP or kung sino man kung ano yung mapapektuhan nun. O dahil nga dito may corrupt sa mga ganyan. O, di ba? O hindi na-aprubahan kung ano sinilip. O, ngayon, mas papaigtingin pa ng ating Pangulo na mabigyan ng importansya itong mga tao nga gumagawa ng mga, kumbaga yung mga nag-ano ng mga medicine, yung mga nakakagawa ng mga gamot, di ba? Kung meron mang gustong magbigay ng halimbawa ng kanilang mga
mga nagawa, di ba? Kumbaga aaprubahan, mapapabilis. Hindi katulad kasi doon nakaraan, mga kapatid, kung naalala nyo yung si Pabunan, ganun po ang nangyari sa kanya. Hindi po siya naaprubahan dito. Mga teachers, sa mga estudyante, and the entire community magsasagawa ng refresher courses sa mga grupo. Equip them with... Mamaya ipapakita natin yung gulo kanina. Yung mga napahiyang mga nagrally. Ha? Oo. Ha? Nasayang lang yung oras ninyo. Ha? Nakisama ang nasa taas. Ayun, umulan. Sira ang kanilang pagrarally. The best we can provide at yung mga bata ay dapat meron pong connectivity sa internet. Yes. Yun. At nabanggit din, Aljo, ni Pangulong Marcos, ang diskusyon tungkol sa K-12 at kanila pong i-review ito, yung pros and cons nito, kung ano po talaga ang nararapat para sa ating mga estudyante. Tama. Sa DICT din, Department of Information and Communication Technology, ang task na sinabi ng Pangulong Marcos, provide solid and comprehensive data na makatutulong po sa pag-come up with informed decision at yung implementation ng National Broadband Plan para po mapagtibay pa ang connectivity sa internet. Yes. Okay. At kaya rin nabanggit na yung pong ating Philippine National ID System ay maganda kung ang target, ang binabanggitang target by next year ay sana 92 million na po ang makakuha po nito. Ito maganda din ang infrastructure, nabanggit ng Pangulong Marcos bilang backbone ng ating... Ayan, ito mamaya natin balikan yan, no? Babalikan natin yan. Ipapakita ko lang po sa inyo to, yung nangyaring, ito, naku po. Ipapakita ko lang ito yung mga nanggulo, mga nagrally, mga alipores ni Renato. O, ayan guys, panoorin nyo to. Tignan nyo to pinaggagawa nitong mga pasaway na to, no? O, ito. Yan. Tignan nyo to guys. Tignan nyo yung pinaggagawa. Tignan nyo yung pinaggagawa. Di ba? Oh. Ano nangyari? Ano nangyari sa inyo? Anong nangyari sa inyo? Ay, shout out sa mga nandito. Lalo sa Tailocano po. Papatix, well done, mabuhay ang mga Pilipino. Shout out sa inyo, Papatix. Salamat, Kuya Freddy RB. Oh, di ba? Ano nangyari? Oh. Wala na. Hindi na uubra yung mga galawan ninyo. Oh, kita mo, nakisama ang langit. Oh, inulan kayo dyan. Oh. Diba? Nagmukha lang kayong tanga sa mga pinaggagawa ninyo. Oh. Pagtapos niyan, anong ginagawa nyo ngayon yan? Tuwan-tuwa na kayo. May mga nag-grocery na. Diba? Yan diba? Ay, after niyan, after ng rally na yan, tuwan-tuwa na pagdating sa bahay nila. Grocery. Wala na, nakuha na yung budget eh. Diba? Diba? Maganda niyan, pagkatapos nyo mag-grocery or pagkatapos nyo mag-inuman, dahil nakuha nyo na yung pera ninyo, punta ka sa bahay ninyo, panoorin nyo yung mga pinaggagawa ninyo. Diba? Hello po, Ma'am Wildcat. Dahil na sa lang shoutout sa iyo, diba? Ayan, ito yung pinaggagawa. Tignan nyo po ito pinaggagawa ng mga nagrarally na to. Anong karapatan? Alam niyo yung panahon ni Erap, panahon ni Gloria, panahon ni Noy Noy, yung mga itong mga Renato, yan lagi sigaw nila, ipaglaban ang mga karapatan. Nakakasawa, parang silang plaka, paulit-ulit. Kasi pag ginanawa, ba pinaglalaban nyo? Tagal-tagal na, ilang taon na kayo nagrarally dyan, pabalik-balik lang kayo dyan, sakali, nanggugulo lang kayo. Ano ba yung pinaglalaban nyo? Nakamit nyo ba?
since nung nagsimula yung Renato na yan. Oh. Anong ginawa lang sa inyo? Kita nyo, nagmukha lang kayong tanga dyan. Oh. Diba? Nakisama yung panahon. Sinabi niya, tama ng kalukuhan ninyo. Hindi na to yung panahon ninyo. Oh. Alam mo, memorize. Praktisado itong mga nagrarally na to, no? Praktisado, di ba? Ipaglaban. Diba? Parang ginawa nyo ng kanta eh. Hanap buhay na nga nila eh. Ha? Ito yung mga talaga nga na. Pero pag tinanong mo sila, ano po ba yung pinaglalaban ninyo? Diba? Kailan pa po kayo nakikipaglaban? Panggulo lang eh. Sarap pagkakaltukan eh. Totoo lang. Talaga na, alam nyo, siguro kung napapanood nyo, itong mga tao na kasasumama dyan, yan may bag pa si kuya, nakikiano pa, kuya, mukhang galing ka pa ng trabaho ha? Umabol ka lang dyan para, sayang din yung bigay. Nakabag pa si kuya, diba, tignan nyo na yung mga kuya, nag-aantay na yung pamilya mo, uwi na, kung ano pinagagawa mo dyan, ha? Yung iba naman, may bata pa dyan eh, tignan nyo ha, may mga, diba? DJ Torpe, Torpe ako, shout out sa'yo. Wala nga eh, diba? Wala, ay nako, ginigigil niyo si kami, ha? Sipin mo to mga, pakita natin yung mga pinaggagawa nito, ito. Pakita lang ito picture na to. Ang dali nga. Tignan natin to. Yan. Tignan natin to guys. Tignan, sandali Yan. Tignan nyo itong kalokohan ng mga to. Ayan di ba? Di inulan kayo. Ano pakiramdam? Ba? Pag ito nagkasakit, tuwa pa ako. Ito yung pinagkagawa. Inulan kayo. Musta naman ang rally? Wala lang. Ba't nabasa lang kayo? Mamaya sinipul lang kayo dyan. Kung nananahimik na lang kasi kayo sa mga bahay ninyo at nanood na lang kayo ng SONA at total baser naman kayo, anti-Marcos naman kayo o kung ayaw niya sa gobyerno, sana naghanap na lang kayo sa speech ni Apo Bibing kung ano yung kulang tapos yun ang gawin yung issue. Wala Wala lang, pumunta lang kayo dyan, nag-ingay para sa pera. Nako, hindi nyo kami maloloko. Ilang taon na ginagawa yan, pabalik-balik ng inyong leader. Iisa lang sinasambit ninyo, ipaglaban ang karapatan. Ano bang karapatan ang gusto nyo? Diba? Lahat na binigay na ng gobyerno sa inyo. Diba? Bukas ang kamay, handang makinig ang gobyerno sa inyo, diba? Sa mga, lalo na sa mga komunista na dyan, andyan ang LCAC. Diba? Totoo. Ang daming mga itinatag na pwede nyong lapitan. Kung ano ang ipinaglalaban ninyo, kung anong gusto, di natin alam kung ano ba pinaglalaban niya, posisyon. Gusto nyo magkaroon ng posisyon sa gobyerno, ng leader nyo. Diba? Dapat, alam mo, sana next time, pag magkakaroon ng ganito, may ambush interview ang mga vlogger. Payagan. Kundi mga mainstream media, i-ambush interview lahat ng mga yan. Pustahan tayo. Naniniwala pa ba kayo pag in-ambush interview itong mga to?
yung mga kasama dyan, tanungin sila ano yung pinaglalaban nila, bakit ka nandito, o taga saan pa po kayo, mabubuking to mga to eh. Diba? O ano pa ang problema, parang yung dati nung election, natatawa ko eh, yung ano eh, yung mga pumupunta sa mga event nung tinanong eh, sinusuportahan mo eh. Kaya pala ang dami hindi bayad lang pala kaya sumabay sila dun sa caravan. Oo, ginawang hanap buhay eh, di ba? Hindi sila nakakapagsunog ng PG. Laki yung maseno, shout out sa inyo. Boy Bravo. Oy, Boy Bravo naka-jacket ka sa hindi kanila Nabasa ko yung comment mo kanina sa live ko, at kagabi sa live ko. Sa video, no? Mga walak ang, kaya nga eh, parang mga, dito pinagagawa nila, no? Yung, saan ba yun? Nakakainis. Saan ba yun? Diba? Pati may nakalagay pa dito sa kabila si Joma Season. Ano ba talaga? Hindi sila susunugin nila, basang-basa susunugin nila. Ano ang susunugin nila? Wala silang masusunog eh. Sa lakas ba naman ng ulan eh. Sabi siguro nung wala na po kayong susunugin. Hanapin pa natin yung rally. Ito rally. Tignan nga natin kung ano na nangyayari dito sa Update tayo ha. Update tayo kay Apo BBM. Yung infrastructure projects, yan po ay naumpisahan. Actually, tutuloy lang yan ng Pangulo Marcos. Naumpisahan na ng Pangulo Rodrigo Romualdez. Ipangailangan ni Baba. Pag-modernize ng mga railway systems, karamihan sa mga projects na ito ay nasa labas ng Metro Manila. Yan, ganda yan ha? Oo, kasi meron tayong mga lumang sistema na natabunan na at kailangan i-rehabilitate at buhayin. Medyo aabot lang po sa 1.9 trillion pesos pero he is committed to develop the railway system. Kasi ito ho'y napakahalagang uri ng transportasyon na makikinabang po. Punta kayo, magpapicture ka kaya po BBM mo. Sa energy naman ay increase pa yung level of energy production dahil mataas po ang demand and we need to build new power plants. Renewable energy is progressing rapidly. Talaga, Los Purisima. Solar power, windmills, no? Meron yan sa Ilocos region. Nabanggit niya, Aljo, yung mixed energy supply. Imi-mix po yung traditional at ang renewable energy sources, no? So, dyan nga po yung windmill power, offshore and onshore wind turbines. Of course, ang solar power, tayo sa Pilipinas, talagang we have solar power available to us all year round. Plus yung natural gas pa rin na meron din tayo dito sa South. Nabanggit na ng Pangulong Marcos ang pag-provide of business incentives, nuclear power plant. Sabi niya, it is time to look into this. No? Lower the price of energy by examining the transmission lines. And the distribution of energy. Sa disaster naman, alam na ba natin, ang Pilipinas ay talagang taon-taon ay Tignan ko ngayon live ni Robert. binabagyo tayo. So we need accurate forecast. Importante yan sa pagpaplano ng ating mga strategies. Nabanggit po ni Pangulo na tayo po isang maliit na contributor lamang sa climate change. Unfortunately, tayo naman po ay madalas na nakakaramdam ng epekto po nito, no? So we are a disastrous-prone country. We need investments in science and technology. We need to adapt to the situation. Yung fresh water supply ay kailangan din ma-rehabilitate. Kaya kanya po in-instruct ang DENR at DPWH
para ma-address po ang sitwasyon na ito. Nabanggitan ang Tingnan natin yung mga ibang nangyayari sa resources ng bansa. Ang mga nang-aabuso sa natural resources ay dapat manato. And ang pinaka-importante din, bilang bayani ng ating bansa, makabagong bayani, mga OFWs, dapat Ayan. Shoutout nga, Zoo. Kumusta na? Zoe. Hello po, Ma'am Zoe. Hello po. Ayan, hello po. Ayan. Junrielo Bichat. Ayan na po, di ba? Nakakatuwa naman at sa mga kapatid natin dito, no? Nakita nyo, ha? Ayan po, malinaw naman nakita nyo naman na talagang grabe yung nila kaya po BBM, no? Kung may papakita ko sa inyo dito yung nagsalita si Apo BBM. Saan ba yan? Ipapakita ko sa inyo dito, ha? Yung nagtayuan yung mga tao dahil doon sa ng paghingi at pagpitumpong mas baba gamot na kinakailangan sa hanapin ko nga. Sa babanda yun. Yan. Tumayo yung mga, ayun, ito ata. Ito ba yun? distinguished guests, isa, pagtutulungan at international airports to help decongest, more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more. Para sa akin halos lahat naman nasabi niya eh. Kumbaga ako satisfied ako doon kasi sa mga economics siya talaga siniwalat niya lahat kung ano yung mga naging plano. Kaya sabi ko, para sa akin good yun. Yung mga good news na yung mga plano niya, tsaka yung mga talagang sinasabi niya kung ano yung mga kinausap niya na. At siyempre, sa langis, sa kuryente, good sa akin yun kasi nabanggit niya. Para sa akin, sa ngayon, sa unang kanyang zona, sulit sa akin, kaya the best, tsaka napakatalino talaga ni Apo BBM. Grabe yung mga binitawan niyang salita kanina, isipin mo, tuloy-tuloy. Diba? Tuloy-tuloy siya, tsaka yung numbers, bawat numbers, naka-enumerate lahat ng mga sinasabi niya eh. Talagang may intindihan po natin, di ba? Kaya salamat sa ating Pangulo, no? At sa mga taong nanood sa atin ngayon at sinuporta ng live na to, at siyempre maraming salamat po sa inyo. At abangan nyo po, no, yung live ko about doon sa update po, doon sa namaril po sa Ateneo, kung ano na po yung mga nadadawit na mga pangalan, abangan po ninyo yan. Diba? Dahil ang dami po nakikisimpatya kay Dr. Yaulo ba yun? O yun. Ang dami po nakikisimpatya sa kanya ngayon. Talagang pinagtatanggol pa siya. Yun, nagtayuan lahat. Yun sa teritoryo ng bansa, nagtayuan sila. Salamat, Jolly Boy Sotelo, no? Yun ang ilan ko hinahanap ko ngayon. Ito ata. Nako, laman na naman ng TikTok si BBM mamaya, ang ating presidente, kasi lahat yung mga magagandang bitawan niya dito. Highlights yan sa TikTok, guys. Promise, highlights yan sa TikTok mamaya. Hinahanap ko eh. Konting tiis. Ito. Vice President SARA Zimmerman Duterte,
former Presidents Joseph Magpatuloy po tayo sa personal. Hindi. distinguished guests, ang mga Ayun pala. Yung square inch ng area doon nagtayuan. Oo nga eh. Oh. Di bale, ano natin yan, i-highlights natin sa susunod yan guys. Re-reaction na natin yan. So, yun lang po guys at salamat sa mga kapatid natin dito, no. At nakita nyo naman ang State of the Nation address. Saludo. Ako, satisfied ako. So, anong susunod na gagawin natin? Manood kayo. Abangan nyo na naman yung mga basher dyan. So, sasabihin na naman, hindi pinag-usapan yung mga terorista, hindi pinag-usapan yung mga, naku, wala na kayong ibang naisip. Marami na naman dyan. Meron mga pustahan tayo, makipagpustahan ako, may mga vlogger dyan, nagmamagaling na naman. Pustahan tayo, ito, pagtatawanan ko kung may mga vlogger na naman dyan, or yung mga mainstream media na naman dyan, na magmamagaling na naman at kukundinahin na naman yung SONA na yan. Papatex, bakit hindi nabanggit si Kulaong? Akala ko tinalaga siya na under sex sa DILG. Aray ko, pinayay ko sa vlog. Nako, Diyos mio. Lakas ng trip ni Norman Mangos. Undersecretary DILG. Baka undersecretary sa Santa Ana. Hashtag Real Talk. Ayun lang po mga guys, kita-kits ulit tayo. Baka mamaya, try natin makapag-live mamayang gabi or basta bukas ulit. At siguro yung hot topic natin ngayon, syempre guys, eto, no? Napakaganda ng mga binitawan ni Apo BBM at may mga good news po tayo na ito nais ko lang pong sa inyo to. Nais ko lang pong ibalik uli itong issue kanina. Sinabi po, kung narinig ninyo, yung sinabi ni Apo BBM na nakikipag-ugnayan na siya sa mga Middle East, sa mga part ng Middle East, lalo na yung mga, ito yung mga bansang madalas na talagang puntahan ng mga OFW, yan yung mga Riyadh, yung mga yan. Lahat po yan, totoo po yung sinabi niya na talagang nakipag-usap siya. Kasi nga po, meron po ako isang kaibigan na almost 3 weeks na dito sa Pilipinas na nakauwi. Sinabi niya na sa lugar daw nila sa Riyadh, ewan ko yung mga taga Riyadh dito, usap-usapan na raw doon na in-stop muna raw po yung pag-hiring ng mga OFW. Lalo na yung mga baguhan. Hindi mo na sila kasi nga raw naiinis daw sila kay Apo BBM dahil nga pinapataasan daw yung sahod ng mga mga OFW. Kaya nila muna pina-stop kasi ayaw nilang taasan. Oo. Tama naman si Apo BBM. Kasi ang alam ko 500 reals po ang hinihiling ng ating Pangulo. Kung totoo man yun, kaya nga nagulat ako, sinabi niya dito na talagang pinapataasan niya. So, totoo yung balibalita. Yung sinabi nung kausap ko, na sinabi niya na talagang pinapataasan daw niya po BBM yung sahod ng mga OFW doon. So, which is maganda, di ba? So, ngayon, nagulat ako kanina, dito na nabanggit niya na nakikipag-usap na pala siya doon, may mga nakausap na siya. Yes, Papa Rex, dahil marami ang naging case ng inabuso at mababa ang sahod. Yan, di ba? Kaya nga kudos sa ating presidente. Dahil totoo yung sinabi sa akin ng kakilala ko na talagang pinapataasan daw ng 500. Reals. Ganon daw. Basta ganon daw ang pinapataasan niya. Kasi nga napakababa raw masyado ng sahod dyan sa sa Riyadh din, dyan basta part ng Middle East. Ngayon po, sabi ko, maganda. Totoo pala. Akala ko nung una kasi di ko nababalitaan pero lumabas mismo sa bunganga ni Apo BBM na talagang yun ang ginagawa niya ngayon. Nga patuloy pa rin siya makikipag-usap, at para matulungan itong mga kababayan natin. Kasi totoo naman, ilang taon na po yun,
May mga kaibigan ako na almost 10 years na dyan hanggang ngayon ako, Diyos mio, 20,000, 22,000 ang sahod. Diba? Oh, sipi mo, diba? Eh, magkano ng minimum dito sa Pilipinas, mga kapatid? Diba? Pag dito sa Pilipinas, magtrabaho ka kahit paano, nasa 16, 17. Oh, isang buwan mo. Sa bagay, sa mga kasambahay, syempre, talagang mababa, lalo dito sa Manila. Pero sabi ko nga, isipin mo 22. O, di ba? Ilang taon na yan ganyan, 22, 20. Yung iba nga nagsisimula pa sa 16K. O. Tama lang na pataasan. Sana gawin ng mga 30 pataas. 35. Di ba? Mga kapatid, kasi kawawa mga kababayan naman natin. Di ba? Alam mo sa tutusin, sa part ng Middle East, hindi, barya lang sa kanila yan. Ipapasahod nyo lang yan, magkano lang sa kanila yan. Ang gaganda ng mga, kumukuha sila ng mga kasambahay nila dyan. Tatlo, dalawa. Tapos ang pasahod nyo 20,000, 22,000. Di ba? Pag matagal-tagal ka na, 25,000 ang sahod. Di ba? Sana, babano na, start from, 25 or 30K. Di ba? Para naman, kaya sana marami pang matulungan ng mga OFW, mga kumbaga maging magandang ang mapag-usapan ni Apo Biben yung pag-usap, sana maging maganda yung kanilang pag-uusap, kung sana maaprubahan yan, na sana taasan. Kasi marami tayong kaibigan, kakilala na talagang hanggang ngayon po, ang baba pa po rin po ng sahod. Ilang taon na sa ibang bansa. So, yun lang po. Maraming salamat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa inyong lahat. Papatrix TV po, ang inyong lingkod. Bato-bato sa langit. Ang tamaan, wag magagalit. Nagre-real talk lang po si Papatrix. Abangan po ninyo yung update natin kay dun sa namaril po sa Ateneo, na kung saan napatay niya po yung ex-mayor ng Lamitan, Basilan. Oo. Napatay niya po yan. At syempre kasama may yung gwardiya, pati pa yata yung isa sa kamag-anak, no? Nung ex-mayor. At yung mga isinisiwalat nung nakabaril yun, yung si Mr. Chow Yao ba yun? So, yun lang po. Bukas, Pinay Hikers Vlog. Salamat po, Malias RTV. Lola sa Tigil Ilocana, I love you, Wildcat. Shoutout sa iyo. Yan. Jolly Boy Strotelo. Maraming salamat po, Melvin Warren, Junior Realibid. Maraming salamat, Torpi ako. Troiler Wilfred. Boy Bravo. Ayan, Rocky Omaceda. Sa lahat po ng Karma Team at No Budul Group. Maraming salamat sa inyo, OMBG at Karma Team. God bless po. More power, more blessings. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na kay Ma'am Agnes Togashi. Yan. Kay Ma'am Delta Queen. Happy birthday. Ma'am Sesgi, I love you. Bye-bye po. Bye-bye. Out na me. Bye-bye po. At ako'y mag-ano muna. Bye-bye po.